Sigurado na tayong lahat ay kilala ang bayabas, pero maaring may iilan na hindi alam ang iba pang paggamit ng dahon nito. Ang mga bayabas ay mga tropikal na puno na nagmula sa Central America. Ang kanilang mga prutas ay hugis itlog na may mapusyaw na berde o dilaw na balat at naglalaman ng mga buto na nakakain. Higit pa rito, ang dahon ng bayabas ay ginagamit bilang herbal tea at ang katas ng dahon bilang pandagdag. Ang mga prutas din ng bayabas ay kamanghamangha, na mayaman sa antioxidants, vitamina C, potassium, at fiber. Ang kahangahangang nutrient content na ito, ay nagbibigay sa kanila ng maraming benepisyo sa kalusugan. Narito ang walong evidence-based na benepisyo sa kalusugan ng mga prutas at dahon ng bayabas. Una, maaaring tumulong sa pagbaba ng antas ng asukal sa dugo. Ang ilang ebidensya ay nagmumungkahi na ang bayabas ay maaaring mapabuti ang kontrol ng asukal sa dugo. Natuklasan ng ilang test tube at pag-aaral ng hayop na ang katas ng dahon ng bayabas ay nagpabuti ng mga antas ng asukal sa dugo, pangmatagalang kontrol sa asukal sa dugo, at resistensya sa insulin. Magandang balita ito para sa mga taong may diabetes o sa mga nasa panganib. Ang ilang mga pag-aaral na kinasasangkutan ng mga tao, ay nagpakita rin ng mga kahangahangang resulta. Napansin ng isang pag-aaral sa labinsyam na tao, na ang pag-inom ng tsaa ng dahon ng bayabas, ay nagpababa ng mga antas ng asukal sa dugo pagkatapos kumain. Ang mga epekto ay tumagal ng hanggang dalawang oras. Ang isa pang pag-aaral sa pung tao na may type 2 diabetes, ay natagpuan na ang pag-inom ng dahon ng bayabas, ay nagpababa ng mga antas ng asukal sa dugo pagkatapos kumain ng higit sa 10%. Pangalawa, maaring palakasin ang kalusugan ng puso. Maaring makatulong ang mga bayabas na mapalakas ang kalusugan ng puso sa maraming paraan. Maraming mga siyentipiko ang naniniwala na ang mataas na antas ng antioxidant at bitamina sa dahon ng bayabas ay maaaring makatulong na protektahan ang iyong puso mula sa pinsala ng mga free radical, ang mas mataas na antas ng potassium at natutunaw na hibla sa mga bayabas ay iniisip din na nakakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng puso. Bukod pa rito, ang katas ng dahon ng bayabas ay naiugnay sa pagpapababa ng presyon ng dugo pagbaba ng masamang kolesterol o LDL kolesterol, at pagtaas ng magandang o HDL kolesterol. Dahil ang mataas na presyon ng dugo at mataas na antas ng LDL kolesterol, ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng sakit sa puso at stroke, ang pagkuha ng katas ng dahon ng bayabas ay maaaring humantong sa mahahalagang benepisyo. Kigit pa rito, ang prutas ay maaaring magkaroon din ng mga benepisyo para sa kalusugan ng puso, ang isang labindalawang linggong pag-aaral sa isandaan at dalawampung tao, ay natagpuan na ang pagkain ng hinug na bayabas bago kumain, ay nagdulot ng pangkalahatang pagbaba ng presyon ng dugo ng 8 hanggang puntos, isang pagbawas sa kabuoang kolesterol ng 9.9 na porsyento, at isang pagtaas sa HDL kolesterol ng 8 Ang parehong epekto ay nakita sa ilang iba pang mga pag-aaral. Pangatlo, maaaring tumulong sa pagpapawi ng masasakit na sintomas ng pagreregla. Maraming kababaihan ang nakakaranas ng dysmenorrhea, mga masakit na sintomas ng regla, tulad ng pananakit ng chan. Gayunpaman, mayroong ilang katibayan na ang katas ng dahon ng bayabas ay maaaring mabawasan ng tindi ng menstrual cramps, ang isang pag-aaral sa 167 at na kababaihan na nakaranas ng masakit na mga sintomas, ay natagpuan na ang pag-inom ng 6 na miligramo ng dahon ng bayabas araw-araw, ay nagresulta sa pagbawas ng tindi ng pananakit. Tumilitaw na ito ay mas malakas kaysa sa ilang mga painkillers. Ang katas ng dahon ng bayabas ay naisip din na nakakatulong sa pag-alis ng uterine cramps. Apat, maaaring makinabang ang iyong digestive system. Isang bayabas lamang ang makakapagbigay ng 12% ng iyong inirerekomendang pang-araw-araw na paggamit ng fiber. Bilang karagdagan, ang katas ng dahon ng bayabas ay maaaring makinabang sa kalusugan ng pagtunaw. Iminumungkahi ng mga pag-aaral na maaari nitong bawasan ang intensity at tagal ng pagtatae. 5. Maaaring tumulong sa pagbaba ng timbang Ang mga bayabas ay isang pampababa ng timbang na pagkain. Sa 37 calories lamang sa isang prutas at 12% ng iyong inirerekomendang pang-araw-araw na paggamit ng fiber, ang mga ito ay isang nakakabusog at mababang kalori na merienda, hindi tulad ng ibang merienda na mababa ang calorie, puno ang mga ito ng mga bitamina at mineral, kaya hindi ka nawawala ng mahahalagang sustansya. 6. Maaaring magkaroon ng anti-cancer effect. Ang katas ng dahon ng bayabas ay napatunayang may epektong anti-cancer. Ang test tube at mga pag-aaral ng hayop ay nagpapakita na ang katas ng bayabas ay maaaring maiwasan at maaring pigilan ang paglaki ng mga selula ng kanser. Ito ay malamang dahil sa mataas na antas ng makapangyarihang antioxidant na pumipigil sa mga free radical na makapinsala sa mga selula, isa sa mga pangunahing sanhi ng kanser, natuklasan ng isang test tube na pag-aaral na ang langis ng dahon ng bayabas ay apat na beses na mas epektibo sa pagpigil sa paglaki ng selula ng kanser kaysa sa ilang gamot sa kanser. Bagamat ang mga resulta ng mga eksperimento sa test tube ay promising, hindi ito nangangahulugan na ang katas ng dahon ng bayabas, ay nakakatulong sa paggamot sa kanser sa mga tao. Ang mga karagdagang pag-aaral ay kailangan bago magawa ang anumang claims. 7. Maaaring tumulong na palakasin ang iyong immunity. Ang mababang antas ng vitamina C ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng mga impeksyon at sakit. Ang mga bayabas ay isang kamanghamanghang paraan upang makuha ang nutrient na ito, dahil isa sila sa pinakamayamang mapagkukunan ng pagkain ng vitamina C. Sa katunayan, ang isang bayabas ay nagbibigay ng humigit kumulang doble sa reference daily intake para sa vitamina C. Ito ay halos dalawang beses sa halagang makukuha mo sa pagkain ng orange. Ang vitamina C ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng isang malusog na immune system. Bagamat hindi ito napatunayang maiwasan ang karaniwang sipun, ipinakita na ang bitamina C ay nagpapababa ng tagal ng sipun, nakalink din ito sa mga benepisyong antimicrobial. Nangangahulugan ito na nakakatulong itong patayin ang masamang bakterya at mga virus na maaaring humantong sa mga impeksyon, dahil ang bitamina C ay madaling maalis sa iyong katawan, mahalagang regular na makakuha ng sapat, sa pamamagitan ng iyong jeta. At number 0.8. Maaaring mabuti sa iyong balat ang pagkain ng bayabas. Ang malawak na hanay ng mga bitamina at antioxidants packed sa isang bayabas ay maaaring gumawa ng mga kababalaghan para sa iyong balat. Ang mga antioxidant nito ay maaaring protektahan ang iyong balat mula sa pinsala na maaaring makapagpabagal sa proseso ng pagtanda nito na tumutulong na maiwasan ang mga wrinkles. Kigit pa rito, ang katas ng dahon ng bayabas ay maaring makatulong sa paggamot sa acne kapag direktang inilapat sa iyong balat, natuklasan ng isang pag-aaral sa test tube na ang katas ng dahon ng bayabas ay epektibo sa pagpatay sa bakterya na nagdudulot ng acne, malamang dahil sa mga katangian nitong antimicrobial at anti-inflammatory. Higit pang mga pag-aaral ang kailangan upang kumpirmahin ang papel ng bayabas at katas ng bayabas sa pagpapanatili ng malusog na balat. Ang bottom line, ang mga bayabas ay incredibly na masarap at puno ng mga sustansya. Ang tropical na prutas na ito ay mababa sa calories, puno ng fiber, at isang mahusay na karagdagan sa isang malusog na dieta. Sinusuportahan din ng maraming pag-aaral ang mga benepisyo ng mga extract ng dahon ng bayabas na kinukuha bilang mga pandagdag sa panjeta. Magkasama, ang mga bunga ng bayabas at mga katas ng dahon ay maaaring mapalakas ang kalusugan ng iyong puso, panunaw, at immune system bilang karagdagan sa iba pang mga benepisyo. Hanggang sa muli maraming salamat sa inyong panunood.